Welcome back sa aking channel. So, babati muna ang workshop fix sa ating mga taga-subaybay. Binabati ko mula si RJ Visa. So, nagpapabati siya, nag-comment sa atin. Next is si Sir Mandy Imperial sa Panta. Pakibisit na lang po ang kanyang vlog. Ganun din ang Quickland Travel, Pagay Antipulo Branch. Lalong-lalo na si Sir Lewe Technician. So, idol po natin yan. Magaling yan sa mga LED TV. Next, binabati ko rin po si Fix and Review. Palaging nagko-comment sa atin kahit sa Facebook, sa ating vlog, palagi siyang nariyan. Binabati ko rin si Sir Alex Bautista, Difficulty in Electronics. Next, si Sanjico Electronics. Shoutout sa iyo, Sir. Next, kay Bob, Basic Bob. Binabati ko rin si Bung Electronics. So, nag-comment po siya sa atin kaya nag-shoutout tayo sa kanya. Nabati ko rin si DHAB Tick Vlog, TB Tick Vlogger. So, ito po kanyang mga vlog. Pakibisit na lang po. Next, si Sir Mel Electronics. So, nag-comment po siya sa atin. Shoutout po sa'yo, Sir. Next, huli nating babatiin ay si Sir Jun P. Technician. So, ayan. Nag-comment po sila sa atin kaya binabati po natin sila. Pakibisit na lang po ang kanilang mga vlog. So, ang pagbati po ay wala sa aking channel, WorkshopFix. Salamat. Continue tayo sa ating gagawin. So, ayan. Good morning. So, mayroon tayo testing. Sabi, hindi daw umiinit. Ayan. Try natin. So, kung yung brand niya is maybe. Power siya. Natin kung sabi hindi daw umiinit. So, try natin mga 3 minutes. Kung yung hindi umiinit ay check natin ang capacitor. Sana hindi siya magneto. Hindi daw umiinit. So, check natin. Kahit konti lang, mainit na dapat. Wala pa rin. Kahit signal lang hit, wala. So, ayan. We need to check and repair. So, wala siya. Buksan ko lang. Walang exercise. Wala man ang kitingan mo. Wala kang kamasil-masil, oh. Open na natin to. Tanggalan ang tornilyo. Patakin lang natin ng konti. Ayan. So, ay, parehas na aking repair na isa. So, parehas, oh. Parehas sila. Same ano? Same basic lang siya. Parehas nung ni-repair ko. Kung mga ganito, ang timer hindi bumabalik. Dapat bumabalik siya. Bumabalik lang yung timer kung may kuryente. Hindi siya nagkukuk. Check natin kung may supply ang kanyang capacitor. Tester. natin. Okay. Punta tayo ng DC 1000 volts. Tignan natin kung may karga ang kapasitor. Wala. 250. Natin kung may karga. So wala siya. So para wala kang tiwala sa ano. Sa akin tester mukhang baka di gumagana. Dito tayo sa automatic. Let's check. So yan. Tingnan natin. Wala talaga siyang karga. Tingnan natin, pag ito ay limitan, ay putok yung fuse. Ito yung fuse niya. Naka-fix pala siya. Hindi siya umiinit. Yung magneto niya. Natin yung mga basic connections. Mukha ang kabila ang fuse ay check. Okay, connected fuse, connected kabilang fuse naman ito. Nat lang to eh. Malayo. Check natin ang kanyang magneto. May sinusundot siya dito eh. Ito. Tsaka yung kanyang magneto. Shorted ba? Yan. Buo. Palo. Binis, mami, iipit mo dito sa puto. sabi mo diba? Ay, sorry. Na-pose. So, ayan, na-check natin. Wala na siyang fuse. So, ibig sabihin na-check na rin siya. May nag-tano na rin. So, nakalagay lang dito is 2 ampere. Ayan. 2 ampere. Ibig sabihin na-check na siya ng iba before sa akin pumunta. So, ayan. Check ko lang yung kanyang diode. So times ano natin, kailangan pumalo siya sa times 100. Kasi mataas ang ano nito eh. Okay na naman. Times 10k. Ayan, pumapalo siya sa 10k. So okay pa yung diode natin. Baligtarin natin. Press lang naman yan. Yan. Okay pa yung diode natin. Magkano pa. So itong ating kapasitor. Testing natin. Mapalo pa siya. Balik, sukatin natin ang gamit ang ating digital multitester. Sukatin natin, bali ito ay 0.70. So ano yan, 0.700 microfarad. Sabihin ka lang. Sukatin natin. Lagay natin ang kapasitor. Kung ilang sakto pa ang farad. Yan, 700 something. 734. Okay pa, magana pa siya. 734 UF. Working pa ang ano nito. Kapasitor. So, kumagana pa. 0.70. 700 yan. So, ayun. Bukan ko siyang replace ng fuse. Nalagyan ko siya ng fuse. Ampere, hanap lang ako ng 2 ampere fuse. Nag-scaring naman siya eh. 2 ampere sa taas, pangalawa. Ito. Ito lang ng 2 ampere. Kuhanin natin. Sabit lang naman siya. Pila. Ito magulo kay daddy ha. Siya. sukses. Dikit lagi ini. Natin ulit ang kabila para may kapit natin. Nagalaw-galaw na kasi ito kaya wala na yung pinaka-tornilyo yung maliit. Open kasi wala na yung tornilyo eh, hindi na binalik ng nagawa. Dito. Tanggal yung ating fuse. So ayan guys, na balik na natin yung fuse. Hindi, talaga ko lang siya ng tali na lang. Init mo na sa mga. Ayan. Okay. Pakita ko sa inyo yung tester. Makikita nyo. Tapos may pakita ko na sa inyo paano mag-testing ng magnetron kung good o hindi. Ayan. So okay yung fuse natin, connected. So okay naman yung ating capacitor, diode, okay siya na. So pag-tester po nito, ayan, tignan ba? Magnetron para malaman yung sira. So testerin nyo lang siya dito. Yan. Pag ganyan po, good pa po yan. Ibig sabihin nasa 6.6 yan something. Kasi ang tester naman natin hanggang doon sa dulo. So yan. Basta pumalo yan ng ano, good pa yan. Ayan. So ang pinakaano lang yan, kapag sira po ay pintinester nyo yung ground sa body at yan ay pumalo kabilaan. Yan, sira po yan pag ano, shorted na po yan. Yan, testerin nyo siya. So hindi siya pinapalo sa ground. Yan, ibig sabihin yan, good pa po yung ating magnetron. Ano po? So yun po yung pagtesting ng ating magnetron. Kapag good siya, kailangan hindi siya papalo sa ground. Yan, kasi po pag pumalo yan sa ground, puputok lang po ng puputok yung ating fuse na ito, yung fuse na yan, yung ating kinabit. So kailangan testerin nyo muna rin yung ano, magnetron saka yung mga yan bago nyo siya i-plug yung power itong ganito. Kasi i-plug natin yan, sayang lang pinalitan natin na fuse, ano po. So ngayon hindi ko pa siya naibabalik yung ano kasi natatanggal. Wala na kasi yung maliit dito. Tinanggal na yata nung nagawa, nag-check. So, ginalaw na yan. So, balik natin yung ating connection ng magnetron. Ayan. Ayan. Tapos, saka natin siya i-plug yung power. Salangan muna natin ang tubig. Ayan. Ready yung tubig natin. Para matesting. Oops, nasara. Ayan natin. Set natin siya sa 2 minutes timer. 2 minutes. Tapos, plug natin po yung power. So, nakabit na natin. Wala naman siyang ano. Okay. Power na po siya. Tayo na lang natin. Umiikot naman yung ating ano sa loob, yung ating wheel. Ayan. So nakikinig nyo ba yung tunog ng magnetron? Tuks! Nakanan siya. Tuks! Kasi nagbubuga na siya. Yung malakas na tunog na yun sa magnetron niya. Ano yung magnet niya. Tumutulak pa loob. Lang natin mga matapos yung ating ininit. Pero pag natapos naman yan, uusok yan dito yung talabas. Ayan lang natin. So ang sira lang ng ating ginagawa ay fuse lang po. Yun lang yung naging sira niya. Pumutok siya. Siguro nag-overload or ano, bumigay na. Nakalagay kasi dito is ano 2 ampere. So yan lalagyan. Ano natin matapos? Hindi matagal-tagal lang naka-orte. Hintayin lang natin. No choice. Kailangan hintayin. Para makita natin na success yung ating repair. Brand po dyan ay maybe. So, sa mga, ayan, umusok na po siya. Pansin nyo ba? Ayan. Okay na. Tayin ko na. ating patay na, naka-timer na. Check natin ang ating mainit na kape. Siyempre mainit po yun yung ating hawakan, sobrang init. Ingatan po natin. Ayan po, umuusok siya. Kita nyo po ba? Ayan o, umusok siya. Ayan, umusok yung ating kape. Tubig pala, wala pang kape. So ayan, okay na, haterpil. Balik ko na siya, taklubang ko na lang. Singilin natin ang ano. So mura lang yung repair ko sa may-ari nito, 250 lang aking charge. Hindi ko alam sa iba kung pwede mag 350, kasi mahal din naman ito pag nakabili. Ayan, 250 lang yung charge kasi ganito, pwedeng 350. Ayan, so natin na natin, baka tayo makaryente. Ayan po, ito yung model nya. Microwave oven. Ayan po siya. So hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. I hope you enjoyed the video. Don't forget to subscribe and like and comment para po malaman ko kung nagustuhan niyo o hindi. So hanggang sa muli nating vlog. Hanggang dito na lang. Bye bye.